Kumusta mga boss? Nandito na naman po ang inyong lingkod, Boss Marvin, nagbabalik para sa isa na naman nating video tutorial. For today's video natin mga boss, no, tuturo ko sa inyo kung paano ma-download ng libre ang Dead Cells. Sa mga nakakaalam ng game na to, no, sa Play Store kasi meron nito, pero may bayad siya mga boss. So ito, papakita ko lang sa inyo na meron siyang bayad. Dead Cells. Ito siya mga boss, itong Dead Cells na to. Ito. At meron siyang bayad na 400 pesos. Alright. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ma-download at malaro yan ng libre. Sundan nyo lang yung step by step na gagawin natin mga boss. Tuturo ko sa inyo kung paano. So itong Dead Cell na to, isa sang mga boss, offline game action adventure siya, no. So yung link na kakailanganin nyo isalalagay ko sa description ng video mga boss. So pagka-click nyo na yung ko dyan, link ko dyan, ganito yung kalalabasan. So pagka-click nyo tayo lang natin yon, go ka na. Sa pagka-click nyo mga boss ng link dyan ng Dead Cells, dito kayo pupunta, at pag ito lumabas na tong continue to resort, ganyan, click nyo lang yan mga boss. Yan. Sa pagka-click nyo, mapupunta tayo dito, scroll down. Alright, as makikita nyo tong nagka-countdown na to mga boss. Hintayin nyo sa mag 0 seconds, no. So pag nag 0 seconds na siya, yan, scroll down nyo lang para makita nyo tong kulay green na get link. Ito yung kulay green. Okay. Pag nakakita yung kulay green na get link, click nyo lang yan. Alright, yun, ito na mga boss. I-click nyo lang to mga boss, tong Dead Cells natin 600 MB siya mga boss, 600 MB. So ang gawin natin ngayon is i-click nyo lang yan. Pagka-click nyo dyan, siyempre madadownload nyo na. Yan, lalabas to. Tapos click nyo na, download sa akin kasi na-download ko na, kaya hindi ko na kakailanganin pang i-download, no? So pagka na-download nyo na yan mga boss, ang gagawin nyo, susunod na gagawin naman is pupunta tayo sa Z-Archiver. Saan yung Z-Archiver natin? Ito yung link na itong app na to is lalagay din natin sa description ng video, no? Kakailanganin nyo to mga boss. So kailangan i-DL nyo rin to, So punta natin tong app na yan, pasukin natin. Tapos punta tayo sa download, kasi doon nalagay yung tawag dito, yung dinownload nyo. So hanapin natin yung Dead Cells. Dead letter D. Saan ka na? Ano yun? Dead. Ulit nga, hindi ko nakita. Dahan-dahanin natin. Ayun, ito pala. Ito siya mga boss, ito yung APK nya. So i-click nyo lang yan. Pagka-click nyo, click nyo yung open. So hintay lang natin. So pagka-click natin ng open, nandito tayo, staging up. I-install kasi natin to mga boss. Hintay lang natin. So kung bago ka nga lang pala dito sa channel natin mga boss, at isa kang malupit na gamer, no, nasa tamang channel ka. Alright, lahat ng content natin dito pang mobile game, no. So lumabas na to mga boss, click nyo lang yung install, click nyo install. Yun, i-install yan. Iba't ibang klaseng mga emulator mga boss ginagawa natin ng tutorial dito, no, kung paano malalaro. Nagchat yung tropa ko. Minsan na kayo mga boss, medyo maingay dito dito kasi ako sa parking. Lunch break ko kasi ngayon. Alright, dito ako sa trabaho ko. So ayun na, malapit na matapos.
na, malapit na yan. Kung mga boss, i-share nyo naman yung channel natin sa ibang mga tropa para malaman din nila, no? Para dumami tayo. Pwede kayo mag-request. Comment lang kayo sa comment section natin, no? Kung anong gusto nyong game ang gawa natin ng tutorial. Hintay lang natin, medyo matagal to. Ayun. Okay na mga boss. So pag nag-install na, click nyo lang yung done. Ayun. Tapos puntaan natin yun yung game mismo. Saan na ba napunta yun? So ito na nga mga boss, no? Pagka-click nyo sa APK natin ng Dead Cells is ito na. No, ito yung interface ng game, no? Meron ditong play, may option, yan, to quit game. So subukan natin, napakitaan ko lang kaya ng konting gameplay nito, no? So click natin itong play para start natin. Yes, kasi sinubukan ko to original mode. Prisoners quarters. Ano to? Jump. Open. Aren't you the headless fellow that been getting around? Dami lango. Close. Next.
Nag-upgrade pala yun. Mamatay tayo. Patay ang putik. Body discreted below pixels. Tegi tayo dun. So mga boss, dito ko natatapusin yung tutorial natin. Pinakita ko lang sa inyo yung gameplay ng Dead Cells, no? Para may idea kayo. Okay naman siya, no? Ganda rin naman. Pwede na para sa 600 MB. Ang dami nyo, ha? Ang dami nyo, ha? So sana nagustuhan yung video natin mga boss, no? So hanggang sa muli nating pagkikita mga boss, hanggang sa susunod na tutorial. Alright. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me even if it's fake.